Ayan guys, ito na. Ito yung ano, ayaw ko naman sanang kunin kasi pinilit niya eh. Yung may-ari ng ano, ng wallet na napulot namin. Reward daw sa amin to. Titingnan natin ano, hindi pa namin ito nabubuksan. Titingnan natin kung anong reward na binigay niya sa akin. Pinilit lang sa akin eh. Sabi ko huwag ka na mag-abala. Ito. Ang unang bumungad na reward niya ay galing pa ng LCC oh. Shout out sa iyo LCC. Pero doon sila nagtatrabaho ano? LCC. Hoy! Hoy, bad to! Bad to, bad. Bote. Oh, ano kaya to? May bote. Ayan. May bote guys, may bote.